Bago na namang anak, wala nang paglagyan. Bagong feeds na malaki, gagawa tayo niyan guys. Okay na kasi siya, tapos meron pang bagong maliit. Lumaki ito, dami na sila. Coffee muna tayo guys.
gagawa tayong flooring guys, lagyan natin ng foam para makagawa tayo ng create tayo ng hole. Lagyan na natin ng semento. Tapos maglagay tayo ng tiles guys, mga ritaso para may design naman. Instead na plastic matting guys, wala tayo noon, DIY lang tayo. As concrete matting tong gawa natin, concrete flooring. Ayan guys, matigas na. Pwede natin tanggalin yung plastic. Ito yung nilagyan natin ng foam guys. So, create na siya ng hole. Para kung maglinis ka, diretso na yung dumi. Huwag kang mahirapan. Naka-curve kasi ito guys. Palalim. Lagyan na natin ng paa guys. Flooring natin guys, tigas na, tinanggal ko muna. Dito naman tayo sa bubong guys, gawa natin ng magkapitan ng yero.